Alam mo kasi kaya lagi siyang puyat kasi bababae siya sa gabi. May babae talaga si Ares. O kung gusto mo, reto na namin kay Sir B-Boy. Hindi ka na lang. Pugi na yun, Jay. Pangat mo naman, Jay. Makipot ka pa. Gusto mo, dahil si Sir B-Boy. Tara, dahil si Sir B-Boy. Dami Sir B-Boy. Yan. What's good mga bossing? It's your boy Boss Cirque Bakari again for another reaction video. So yun na nga po mga bossing, nakaka-bad trip na naman tong si Sir Chip po, wala na namang magawang matino. Sinisiraan pa si Boss Ares kay AJ, akala mo naman may magagawa siya. Wala nang pag-asa yan si Sir B-Boy. Hindi magkakajowa yan, tandaan nyo, wag nyo nang ipilit, okay? So yun mga bossing, kung gusto nyo mapanood yung full video nun, puntahan nyo lang po yung Facebook page ni Boss Ares. Check nyo lang to mga bossing. Hindi to. Ayan. Let's go! Baka lang natin si Ares. Nandun sa taas. Kanina pa nga yung G. Tara, magtripa natin. Gago, wala magawa dito. Ngayon pa ako nilinis eh. Ay, putang ina, tamad. Sa patulog-tulog. Tamad. Ay, putang ina, tamad. Well, hindi naman porket natutulog yung isang tao, tamad. Baka naman kasi napagod siya kagabi, may ginawa siya kagabi, di ba? Pinagtrabahuan niya, nagtrabaho siya or what? Ay, nako, mga ganggang nga naman. Si J. Ano ko, usap si J. Kunin mo yung cellphone. Cellphone. Kunin ko? O, sanggala nangyari na to, guys. Kunin mo. Si Sir Chip na naman. Nangyari na to, par. So, yung sinasabi ko nangyari, mga bossing, nangyari na to kay Sir B-Boy, no? Si Sir Chip din ang salarin yan. Sir B-Boy, tapos si Jello, tapos si Colleen. Sa kanila na ginawa yun, guys, kay Colleen. Awit na yan, oo. Chip. Baliwan po. Hi, Jay! Hi, Jay! Ay, si Baka lang. Ha? Ibabalik, tamad yung ano mo na yun, boyfriend mo na yun. Kaya nga, walang ginagawa dito sa bahay. Alam mo kasi kaya lagi siyang puyat kasi bababae siya sa gabi. Di ba Bakalaw? Oo, gagi. Oh my Lagi God. wala dito yun. Hindi nyo alam mga bossing na nag-overthink yung mga babae. So, pagka sinabi nyo nang bababae siya sa gabi, ibig sabihin maniniwala yan, boss. Hindi naman sa wala siyang tiwala, no? Pero na yan, i-weigh things na yan. Nang bababae ba talaga to o hindi? Ay, nako. Bakit? Pagka madaling araw, kaya anong oras na natutulog yan? Sinisiraan pa? Oo. Maginala ka na kay RSJ, puking inang yan. Niloloko ka. Niloloko mo lang nun. Ito mo, lagi puyat kasi panayang pang bababae sa gabi. Oo. Lagi na Sus. bababae yun. Niloloko lang ni Ares. Oh, di ba? Hindi sinisiraan. Sinasabi namin totoo. Tara mo si Kalabaw. Oh. Oo, gago Jay. Legit nga. Gago. Oo, madalang lang ako magsinungaling. Kaya Talaga ba? Sinasabi namin. Talaga? May babae talaga si Ares. O kung gusto mo, reto na namin kay Sir B-Boy. Hindi ka na lang. Hindi mo ka Oo, na lang. reto ka namin kay Sir B-Boy. Boy, mabait. Nakakapikon par. Loyal. Loyal. Pogi pa. Mas pogi pa kay Ares. Tapos mayaman. Oo, Dahil mayaman pa. pera. Oh. Mayaman. Anong Diba, mayang sabi ko, kinayaman Jay? nun? Ano? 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 Ano, Jay? Hindi ko kailangan ng yaman kung hindi ko naman mahal. Eh, di ako. Sim. Dahil mo alam, Jay. Sim. Papakipot ka lagi, no? Si Sir B, mas pogi pa naman talaga si Sir B-Boy eh. Kaysa kaya ano eh. Nagpapatawa ka ata, Sir Chip. Mas gwapo daw si Sir B-Boy kay Boss Ares. Itanong kaya natin sa mga tao, mga bossing. I-comment nyo nga dyan kung sino mas gwapo, si Sir B-Boy o si Boss Ares. Tingnan natin kung totoo yung sinasabi mo, Ano, Jay? Balik yun yung cellphone niya. Eh, di na kayo babalik yan. Ay, babalik to. Napakatamad ng boyfriend mo eh. Tamad-tamad lang. Ayaw magising. Ayaw maglinis ang bahay. Anong oras na? Gusto mo siya lagi masusunod. Tamad ano Wala yun? yun. Yung pagiging boss Ares niya, isasali niya sa buhay niya. Hindi pwede yun. Hindi pwede yun, Jay.
Dapat kasi, disiplinahin mo rin yung boyfriend mo, Jay. Oo, kausapin mo yung boyfriend Kausapin mo. mo siya. Kung ayaw niya, mawala ka sa kanya. Awit. Ba't yung nakakatuwa? Ang Nakakatuwa. sira ulo. hindi hindi nakakatawa nakakapiko na man. Jay! Kung ako sa'yo, Jay, nako po, magginala-inala ka na kay Aris, Oo, Jay. laging puyat. Sakin na, maalis yun sa gabi. Shit, Gabi-gabi sinisiraan ba? Lagi talaga po yan, pa. tapos naalis na gabi. Alam na kung saan nagpupunta, Jay. Niloloko ka lang ni Ari. Si AJ, kawawa naman si AJ mo, iyak no. Jay, huwag ka iyak, Jay. Jay, ganito na lang, Jay. Gagi. Para maging masaya ka, Jay. Sabihin namin kay Sir B-Boy, comfort ka niya. Kaya Ayan. sabihin niya pare kung Oo. Para kayong mga bata. Pugi na yun, Jay. Pangat mo naman, Jay. Makikot ka pa. Gusto mo, dahil si Sir B-Boy. Tara, dahil si Sir B-Boy. dami si Sir B-Boy. Ayan. Ha? Tako na pala. Gising ko lang, okay. Gago nagpapasakay bigla ha. Bakit? Ano mga pinagsasabi nyo kayo? Wala. Wala. Tulog ka, ano? Nababae ka ako eh. Ay, hindi, ano? Ano? Ano na babae? Ano? Sabi ko, ano? Mahal na mahal mo siya. Oo. Yun yung sinabi ko. Ano ko talaga si AJ? Oh, yun. Yan. Alam mo, may sinabi ba itong mga to sa'yo? Wala. Di ba, Jay? Jay, wala. Di ba, Wala Jay? yan, Jay. Hindi ko marinig, ano? Sinabi nila ng babae ka daw. Nang babae ka na. Ay, akala nila nakakatuwa lang no. Gosh. Jay, hindi yung totoo? Oo, totoo. Galit. Laba, end ko lang saglit laba. Ano? Ng babae? Oo. Wait lang, sino ng babae? Oo. Ako? Ayan. Ano wait lang? Isa ka pa kalabaw? O bakit? O bakit? Makakasisindan ni Sir Chip, eh. Tingnan ko ba? Uy, Uy, gagi, kinuwelyuhan. Oy, tigilan mo yan. Baba. Tigilan mo yan. paano ka tege? Masaya yan ah. Tigilan mo yan. Hindi na paano ka tege? Oy, tama na yan. O, labanan mo! Uy, gagi, ay gagi. Tama na yan, G. Oh my goodness. Uy, gagi, sinakal. Gigi. Uy, tama na yan, Res. Tama na yan, Res. Uy. Oh, bakit? May patunay ka. Niloko mo kasi dati. Kaya nga nagbago, di ba? Hindi ka magbabago. Hey! Nagbabago, ikaw pa kalabaw, o ikaw. O bakit? O bakit? Ba't ako inaano mo? Ba't ako inaano mo? My gosh. Ikaw pa kayo, ang kasama nyo ah. Isa ka lang sa akin ka lang eh. Solong sa... Pag pinalagang ka eh, ano? Ikaw lang ito. Labas. Puro lang angas mo, eh. Angas. Dalawa na kayo, kaya matapang ka. O ano? Uy, gagi. Dalawa na kayo, kaya G, ngayon pala ka mo yan, G. Wala nga ang kasama. Ay, Coach Chuck. Dumating na naman itong epal. Epal ka. May dumating Buti na lang, dumating si Coach Chuck. Ang ano nyo ha? Okay, dalawa kayo dyan. Yan, dalawa kayo. Okay, mag-usap. Maluloko ka rin. Putik. Pusang gala na yun, par. Oh my gosh, ang lala nun. Ang lala ng ginawa nila Sir Chip dito tsaka ni Kalabaw. Ano kayo mga bata? So yun na nga mga bossing no. Para sa akin kasi sobrang ekis ng ginawa ng dalawang to. Diyos ko, hindi nila inisip kung anong pwedeng maramdaman dito ni AJ para lang mapagtripan nila or maipasok si Sir B-Boy na wala namang kaalam-alam, wala nga yata sa bootcamp si Sir B-Boy. So ibig sabihin talagang gusto lang nilang pagtripan si Boss Ares netong dalawang to. Sana naman umayon kayo sa edad nyo, wag kayong nantitrip ng tao na nagpapahinga. Anyway mga bossing, ano pong komento nyo para dun sa dalawa kay Bacalaw tsaka kay Sir Chip? I-comment nyo lang dyan sa ating comment section at syempre, huwag nyo kakalimutan mag-like, follow, and share ng ating video. Sir TV out. Peace!